balita, kahit sa kalingawan. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umubatikot sa aming batikoson. O ba't si Albonok Jr. O Bernie Bitok, Kahinibay, kahinibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kahinibay, kahinibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. krisis pangkalusugan, manalangin tayo sa Poong May Kapal upang tayo'y gabayan at proteksyonan. Sabay-sabay nating ipanalangin ang Orasyo Imperata para sa 2019 NCOV. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami
mapagmahal na Ama, nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukριστong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. Home radio time. It is now 6:50. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. Feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kami mo dayag sa aming nadahigon, umabati ko sa aming batikuson. Oh, Bati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok, Bitok, Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Ani-ana ang mga gahi, the 3-time KBP Golden Dove Awardee and the 2-time Event Host of the Year. Mga gahi, pero humukog kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King, Bernie Bitok Bitok.
Alas 6:53! Unang adlaw sa Pebrero! Pipiro na. Pebrero na! May buntag Mindanao, may buntag Visayas, magandang umaga Luzon, magandang umaga Pilipinas, magandang gabi kung nasa ka man sa mundo. Lalo na mga taga US of Europa at iba pa, lalo na sa Zone 4 Bulwa. Good morning, good morning, good morning. Kumusta? Unang araw sa Pebrero, ano na po ng inyong mga kagahi, ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. O syempre ang iyong sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Pebrero, Bula, Earthquake Month. Ha? Earthquake Month ba? Basta February? Anong earthquake month man nga? Oh, basta February 14, tinglinog man. Ano na mo sa fault line na to, Dre? Barangay, Kauswagan. Good morning, kagay Art. Lunes. Medyo, gloomy. Medyo gataliti na. Pila ka o ang gloomy? Ilang o ba ang nasa gloomy? Medyo dagom karon, medyo dagom. Medyo dagom karon mga panahona. So medyo gisog na ng Pebrero nga basa-basa mga kagay. Sa mga netizens, kagasubay ka na to. Daghang salamat. O sa mga naminaw sa inyong mga radyo, padulong sa mga opisina o kapamahaw pa diha sa inyong mga panimalay. Siyempre, o bani kami sa kapin o sa kaoras nga ato ang panagdingkod, panagkukluk kabildo, pag-istorya sa mga isyu uban pa nga makalingaw, makahatag impormasyon nga makaligon, makagay sa ato ang mga baruganan. Sugdan daw tomorrow, February 2, ang pag-implementa sa Republic Act 11229, the Child Safety in Motor Vehicles Act. Or the Child Car Seat Law. Kanang Actually, dili na pwedeng pag nakay bata, nga baby, mga baby. Di na pwedeng imo lang unsaon. Kaning ibutang lang niya, ipalingkod, ipasaba. Kailangan na kay car seat. Kanang, kanang sa, mahal ra ba na ba? Tapos, appeal po diha nga kung imong anak 12 years old below, dili na sa front seat ipalingkod. Sa likod. Ma-legitimate or illegitimate man na. Kailangan sa likod yun na ipakuan. Sa palingkod. Papayag kaya sir na nakaupo doon sa likod ang illegitimate? Ay kay pag-issue ba? Kay February ba? Amo galing. So nga to ang poll of the day. Ang atong poll of the day. Dapat bang ipatuman ang car seat law? Dugan-dugan na ba na sa gasto? Nga kaya mga dugay sa panahon nga man kay nadunggan nga nagka problema dako man ka nga. Grabe man daw ang kuan daw mga aksidente. O ba? So tubag lang mga kagahi. Oo, para luwas si baby kada biyahe. Oo. Dili na kay mangyapon. Dili na. Lang na. Pwede naman sa bakod. Okay naman. Ana. Ikatulo, depende sa itsura sa baby. Ay, grabe siya, racist. Depende daw sa itsura sa baby. Tubag na mga kagahi. Nasad nila nga magdepende na po sa naong lagi ba. Siyempre nakita sa Home Radio 93.5, feels good to be home. Sa dial sa inyong radyo 93.5. Unya kanang kung medyo mapingis mo, agto mo sa ato ang live. Para makita gyud ninyo ang dagway ni Bernie Bitok-Bitok. Koreano na. Di, para makita niyo ang difference before and after. Kanang before elections ug after elections. Oy! Para gay yun na pero Unang ingo nga gay pero hindi. Oy, by the way, ha? Kung wala kayong ginagawa sa mga bahay ninyo, o kaya meron kayong extra time. Tagalog lagi kalit lagi. Siyempre, we are a universal program. Pero ang atong bisita karon mga Tagaog manggod ni sila. Oo. Kung di nimo ni sila basta-basta nga kanang ilad-ilaron kaya na kayo uniforme. Oo. Ana. Tapos nakasabot na po din sila gamay siguro. Kita ito naman po din sila sa Mindanao. Ha? So, lalo na sa mga professionals na medyo walang ginagawa pag mga weekend or gusto ng mga extracurricular activities na something beneficial. Or katong mga tao na kaysa sige lang mag-inom matag weekend. Butang niyo daw nagpulos na inyong mga kinabuhi. Pwede sa di. Pwede lang tayo, no? Mga kagahi, aning among ginaistoryahan, kapangita manggod karon og reservist. Ang Philippine Air Force. Ito ning hisgutan karong buntaga, makauban na to mismo karon sa studio. Si
Si Lieutenant Colonel Rico Manalastas Sa Philippine Air Force. Acting Commanding Officer po ng 8th Air Reserve Center. At si saka- First Lieutenant Jason Tiana, Operations Officers ng 8th Air Reserve Center. Magandang umaga po sa inyo, gentlemen. Mga sir, good morning. Good morning po. Umaga din po. Pagpapuhay mo rin ng Air Force. Dapat dahil sa Air Force dahil ko nabutan. Oo. Kasi yung mga magagandang lalaki sa Air Force para nilalagay. Ganun? So dapat pala sa Air Force ako. So sa tindig pa lang. Sa mga Oo, ganyan. sa tindig pa lang ibang klase. Oo. Ito na naman. Kernel, no? Nakita namin na yung puspusan. Aggressive kayo sa na madagdagan itong Reserve Center ng Philippine Air Force, lalo na sa 8 Arsen, ano? Ano ba sir? Ibig sabihin mo yan, kulang? Kasi kailangan natin ng mga Hindi, reserve. ipa-explain nga natin kay, Sige, ano, sige, kay, sige. kay Colonel Manalastas, sir. Bakit ba kailangan ng maraming reservist, sir? Magandang umaga po sa ating lahat. On behalf of our Commanding General Philippine Air Force, Lieutenant General Arlen T. Paredes, ang aming Commander, Air Force Reserve Command, Major General Arthur M. Cordura, Philippine Air Force. Malugod po naming pinapaabot ang aming taus-pusong pasasalamat sa magandang pagkakataon na ito na makapanayan po kayo ng personal. Isa po itong napakalaking karangalan po na maparito po kami. No? Opo. Bakit Bakit kailangan nyo pa, sir, ng mga reservist? Hindi ba Okay. sapat, sir, kung sundalo lang? Oo. Kailangan pa ba na reservist? Ang una po, i-explain ko po muna kung ano po yung mandato po namin dito sa 8 Arsen. No? Sige po. The 8 Arsen's mandate is to train, develop, and ma-utilize po yung mga PAP-reservists po natin dito po sa Caraga Region and also sa Region 10. Maliban po dito, tayo po ay kaanib ng mga lokal na pamalahan o lokal na ahensya ng pamahalaan dito po sa Caraga Region na maitaguyod po yung magandang kolaborasyon ng bawat isa na matugunan po yung pangangailangan po ng ating mamayan, especially po yung mga nasa far-flung areas. Sa pagtugon po nito ng mga pangangailangan, isa po yung mga activities po natin yung pong civil military operations. Ang civil military operations po ay pinamumunuan po ng mga military at po ng mga lokal na ahensya o mga private sectors. Sa pagtugon po ng mga pangangailangan natin ng mga mamayan, ang like po yung mga activities yung pong medical and dental mission, gift-giving activities. Sanay itong sundalo. Apo. Lalo na nung nasa ABS-CBN pa tayo. Correct. Tama. Sila talaga yung mga tinatawagan Partner agad natin natin. talaga natin, yes. Sa mga ganon. Correct. Pero sir, bakit kailangan pa ng reservist? Una po yung pong reservists, kailangan po natin yan, unang-una, hindi po yung sinasabi na kakulangan po no, sa anay po ng pamahalaan o yung pong mga active po natin. Ang reservist po ay isa pong magandang karangalan na may sa kakatuparan ng bawat individual sa pagsisilbi po sa bayan. No? At pagtulong po sa mga kapwa Pilipino na nangangailangan nang wala pong inaantay o inaasahang kapalit dito. So paano po maging reservist, sir? Paano po maging reservist? Opo. Meron po tayo mga nakalaan na mga proseso. Tulad po ng pag-train po sa kanila no ng basic citizen military training. So kalaki po nito yung pag-process po ng duly accomplished application form. Kalaki po ng duly accomplished application form yung pong mga local clearances natin. Like barangay clearance, mayor's clearance, etc. po. So ibig sabihin, hindi automatic ba, sir, na maging reservist ka agad? Lalo na kapag ka, di ba, mayroong mga ROTC, ganyan. Tama. Automatic ba silang reservist, sir, pag-graduate nila? Lieutenant Tiana, sir. Magandang umaga po sa ating lahat. Sa ROTC po, pagka-graduate po ng ating mga estudyante sa ROTC from first year
hanggang second year college po nila, pag graduate po, automatic po is reservist na po sila. They're classified as standby reserve. Pero iba pa rin po yung mga nakikita nating mga reservists na nasa field na active sila nagpa-participate. Ito po yung mga reservists natin na graduate po ng basic citizen military training po. Kinakandak po ng mga air reserve centers sa buong Pilipinas within 30 days. Yan po, ganun po yung ang So, Colonel, ano ba yung mga siyempre, may magka-interest dyan. Ano nga uli yung requirement kung gusto nila maging reservist ng Philippine Air Force? Kailangan ba pareha sa kanila na walang tiyan? Walang tiyan. Kailangan ba ganun ba ang mga itsura? Tapos yung... Kasi willing naman ako, sir eh. Oh. Pero feeling ko lang parang day one pa lang. Hindi ko nakakayanin eh. Yes, Colonel. Sa pagproseso po ng kung gusto po na nilang mag-reservice, yung pong meron po tayong training po, no. Kung hindi po sila nakapag-ROTC o sa college, meron po tayong nakaprograma na training. Babae o lalaki ito, ha? Opo sir, regardless of pong sex. Basta Gender, po meron po okay. tayong basic citizen military training. This training will be conducted in a 30-day training, sir. 30 days? 30 days. 30 days? Hindi Yes, pa sir. mahirap yan, sir? Hindi po sir, yung 30 days po na yun, since na yung mga nag-a-apply po ay mga nagtatrabaho, kinakontak po natin to ng weekend. Saturday, Sunday so po siya. parang hindi tuloy-tuloy naman natin. Hindi po, Mga sir. bali Hindi po siya. 15 weekends lahat-lahat. Mga Opo. ganun. May Saturday, dalawa Sunday. pong phase po ng training po natin, yung pong tinatawag na learning phase po, no? Na yung mga basic po ng knowledges about military. And the second phase is more on the practical exercises. Okay. So sa first phase po ng training, meron po tayong mga series of lectures. May through nagtanong, online. sandali lang, gentlemen, may nagtanong dito. Tinatanggap ba ng Air Force ang any LGBT members na maging reservist? Pwede. Magandang tanong. Teniente, ikaw siguro rin ito pinapatamaan. Ganon. Actually sir, pagdating po sir sa gender po, wala pong pinipili ang Wala. ang AFP po. So Okay, Mang Alex, pwede ka na. Ganon. Ang age requirement. sa age requirements naman po, for as long as able-bodied ka, saka fit for training ka, okay po. Pero sa hanggang 65 po, considered retirement age na po yan, sir. So Hanggang below 65. 65, opo. Ilan reservist ba, Colonel, ang kinakailangan nyo every year na tinatarget nyo? Depende po ito sa programa na inilata po sa amin, no, sa Yung training po ideal, natin. sir, kung ikaw bilang commander. Dito po ngayon meron po kami nakaprograma na 100 na individual para po mag-undergo po ng basic citizen military training. At meron po tayong isang programa na training na tinatawag na Special BCMT o yung Special Basic Citizen Military Training na meron po tayong quota na 38 na individual para po mag-training po 38? ngayong taon na to. At least Bali 38 138 po lahat. 138 Yes, sa sir. mga ganyan. Opo, sir. Ito pag-usapan natin. Ah. Ano ba, Lieutenant, ang mga benefits kung ikaw ay reservist? Meron ba akong uniform na ganyan? Unang-una po, ayun po, tama po kayo. Meron po kayong privilege na makapag-suot na katulad ng sa mga uniforms gusto ko, Kagahi namin. Art. O bakit mo gusto? Dahil pag ganyan ang uniform mo, pag pupunta kukuha ka ng TV, wala nang kumiker. Automatic na release. Sa MCOR? Sa MCOR. Totoo yan, Colonel. Totoo ba yan, sir? Kung maglulon ka, wala Bakit nang... kung maglulon, wala nang kumiker pag naka-uniform na? Bakit ganun? Sa palagay ko po, pag naka-uniforme po kasi, no, kagalang-galang po, no, Yeah. at malaking karangalan. So ito ang paraan magkaroon para... po tayo ng makapagsuot po ng ganitong uniforme. So ito ang paraan para si Bernie maging magmukhang kagalang-galang. Oh, yan. Yes sir, yes sir. Yeah. Definitely po. Ilista nyo na ako dyan after nito. Ilista nyo na ako dyan. Isa pa. Bakit mo gusto yung uniforme na yan? Malapitin yan sa single mom. Totoo ba yan, Colonel? Totoo ba yan, sir? Na malapitin sa single mom pag naka-uniforme? Umahanga lang po siguro. Humahanga Kasi lang. tinitignan po nila na matikas po kasi pag mayroon po tayo Ayan. uniforme, di ba? Pero Umahanga lang po. ang problema lang daw, pag naka-uniform, sila din ang dahilan ba't na single mom. Reserviro lang, sir, ha? Pero ano ba yung mga gusto ko yan. benefits sa Lieutenant? Bukod pa po doon sa pagsuot po ng uniform, pwede pong
makapag-avail po ng iba't ibang klase ng training na ino-offer ng Philippine Air Force tulad po ng mga search and rescue training, yan po, basic aircraft marshalling seminars, mga BLS, ayan po. So pwede po silang mag-train sa amin ng libre po. So ino-offer po yan ng Air Force ng So libre sa technically, mga kailangan service. medyo physically fit ka talaga, sir. No? Yes, sir. Opo, Yan, no? sir. Ganun. So aside from Doon ako the nalungkot, training that mentioned po earlier kay Lieutenant Tianya, meron po tayong medical care, no, during the state of their training. And aside from that, sir, meron po silang insurance na matatanggap in case po na may magkaroon po ng eventuality na hindi po maganda. May insurance Opo, ang sir. Meron po reservist. silang insurance, sir. Okay. Magkano naman sir ang matanggap ni Mrs.? Hindi po, insurance lang po yun during the training po. Sa training. Yes, sir. Opo, sir. Eh di araw-araw ka na lang mag-training. Pero alam mo, sir, isa yung iniisip natin, sir. Pag Army kasi saka Air Force, di ba pag marinig natin yung air, baka ang training dyan, ihuhulog ka sa helicopter. Baka yung training dyan, kasi di ba, I mean, like to be honest ba, Or Air Force, ibitin ka sa helicopter. ibitin ka sa helicopter, baka yun yung mga iniisip kasi hindi Air naman Force po. eh. Meron po tayong mga specialized training tulad po ng mga reservists po natin. Yung nabanggit po ni Lieutenant Tianya, yung pong unang-una sa pagtugon po, no, sa mga kalamidad. Like for instance, dito po sa Cagayan de Oro, tinatamaan po tayo ng mga kalamidad like yung Correct. lindol, Yes. mga floods, etc. So mga disaster response po natin, tinetrain po natin yung mga reservists na maging handa po, no, sa lahat po ng mga pagkakataon. Katulad po ng search and rescue, yung HEMS po, yung tinatawag na Health Emergency Medical Assistance, and also yung pong yung ISOT o yung Intelligence Security Operations training po. Okay. So marami pa pong mga specialized training na may ibibigay po natin sa kanila. Yeah, may nakikita yan, no? Pinapakita natin sa screen yung mga, ito yung mga Yes, sir. training nila, no? Opo. Yung mga first aid, paano mag-rescue, mga ganun, no? Ito sir, may nagtatanong, allowed po bang magdala ng armas o baril Ay, yan. ang reservist? Sino ba makaano sagot sa inyo dito? Yes, Lieutenant. Bali, ang una-una po is, ang reservist po natin is nagpa-perform po ng duty po para maka-assist sa LGU pero hindi po sila authorized magdala po ng baril during the duty po nila. Okay. Well, they can have their own guns pero personally, privately. Pero pag okay. while performing po ng reservist activities po, hindi po sila pwede magdala ng baril. Okay. Paano paano nakakatulong ang mga reservist sa kampanya ni Pangulong Duterte para labanan ang mga komunista? Magandang tanong to. From Joanne. Yes, sir. Sa aming palagay dito po sa sa pag-establish po ng ating mga reservists dito sa Cagayan de Oro. Maganda po yung ng plano po ng administrasyon ng Pangulong Duterte na mawakasan po yung pong or mabawasan po yung mga insurgency dito sa atin sa Pilipinas kasi ito po yung nagdi-drain po talaga sa ating mga resources eh. Correct. So sa pagtugon po ng mga reservists po natin, isa po sa mga plano po namin dito at layunin na mawakasan po ito sa pamamagitan po ng mga pagtugon po sa pangangailangan ng mga nangangailangan, especially po yung nasa far-flung areas. Okay. So paano po yon? Yung nabanggit ko po kanina, we will conduct civil military operations, kaakibat po ng mga local na ahensya ng pamahalaan, lahat ng po ng private sectors na gusto pong tumulong po sa amin para po may taguyod namin ng ikakuunlad ng isang mamayan, no? Lalo po yung mga nahihirapan sa pagtugon po sa nation's building po natin, no? Yung po mga service po natin, katulong po yan, no, sa pagtugon ng mga pangangailangan, no? Lalo na po yung pagkandak po natin ng mga medical dental mission. Yung po nabanggit ko kanina, nagkaroon po tayo ng mga civil military operations, yung gift-giving activity para mapakita sa mga mamayan po natin na mahal po sila ng pamahalaan ng ating Pangulo. Alright. May ba tayo age ulit? 65 and below. 65 and below? Oo. So may initial yan, sir, pag mag-apply, tingnan natin kung meron kang ganun ba yung pag unang screening nun, sir?
May medical screening May pa mga ba? medical screening po ba yun, sir? Basically sir, meron po yung dapat na i-forward po sa amin na medical certificate po galing po sa kanilang mga local healthcare po. kailangan. Para Alam mo ma-certify- naman sir, yung pag may mga 50 na, may mga ano na yun, high-tech, high blood at diabetic, mga gano'n na. Yes, So, sir. kinoconsider ba natin yan, sir? Yes sir, actually sir sa pagkandak namin po ng training sir, kinukonsider din po namin sir yung physical and medical issues ng mga training namin. So that yung pagkandak namin ng mga training namin sir is hindi ganoon ka intensive sa kanila para at least makapag-perform pa rin sila ng mga training namin. Sa training po kasi sir, in addition to that sir, meron po tayong second phase na tinatawag yung practical exercise po. So, meron po tayong mga drills and ceremonies. No, kailangan po natin ng mga ituruan na magkaroon ng map reading, navigation. Okay. Tsaka po yung tinatawag na last day po nila na yung FTX o yung field training exercises. Alright. So meron po tayong mga ano yan, yung pong footwalk or yung foot march po. Oo. Okay. Kernel, manawagan po kayo sa mga nakikinig sa atin ngayon na interesadong mag-join sa Philippine Air Force Reserve Center. Sa ngalan po ng aming mahal na Commanding General, Philippine Air Force, Lieutenant General Allen T. Paredes. Sandali lang, sir. Kung magsabi kayo na sa ating mahal na Commanding General, meron din bang Commanding General na hindi mahal, sir? Mahal po lahat sila. Hindi, issue lang yun, sir. Issue. Kasi pwede naman sabihin na Ang hindi namin masyadong mahal. sa commanding officer namin, hindi namin masyadong mahal. Parang sa PNP lang yan eh. Sa aming bagong PNP chief na tinitingnan namin kung mamahalin ba. Mga ganon. Tapos sa aming butihing commander ng Air Force Reserve Command, Major General Arthur M. Cordura. Basta mga Philippine Air Arthur, Force. sir. Alam niyo Yes, na. sir. Ah. 10 ng aming mga kasamaan po sa 8 Arsen dito po sa Cagayan de Oro. Lubos na po yung pasasalamat sa publiko, no, sa patuloy po na suporta sa mga PAP-reservice po natin dito sa Cagayan de Oro and also in Caraga Region. Naway patuloy niyo pong suportahan yung ano namin, yung naumpisan po natin dito at magkaisa po tayo sa pagtugon po ng pagtugon po sa pangangailangan ng mga mamayan natin para sa ikauunlad po ng ating bayan. No, encourage our yung pong mga gusto pong sumali na maging reservist po sa open po yung impilan po namin na naka-station po sa Tog 10 Old Lumbia Airport. Alright. Sa loob po ng kampo ng Old Lumbia Airport, no, sa Tog 10. Okay. Meron po kayong mga mga details po ng information namin na pwede tayong sumali po doon. Sir, sa Maraming tingin salamat niyo ba ako, sir, kakayanin ko ba yan, sir? Kayanin mo, sir. Wala ba yung paddle yan, sir? Wala po, sir. namang Wala paddle. po, sir. Hindi na po yun Kurot sa... lang, pare, kurot. Pero may kissing ba? Oo. Kasi brotherhood yan eh. Brother, kung so kaya pwede ba? kissing? Oo. Why? Sir, sali ako, sir. Oh. Lieutenant, saan ba kayo makakontakt sa mga interesado? Sa mga interesado po maging membro po ng Air Force Reserve Force dito sa Cagayan de Oro, mangyari lang po meron po kaming Facebook account po, yung Arsen CDO at yung aming official Arsen CDO CDO po sa Facebook account po and sa aming official website po na airforcereservecommand.com.ph. Alright. Magandang salamat po sa inyo. Sir, mga maraming Ginoo. salamat po sa inyo. Maraming sir. salamat po, Colonel sir. Rico Maraming Manalastas, salamat po. Commanding Officer ng 8th Air Force Reserve Center at Lieutenant Jason Tiana, Operations Officer ng 8th Arsen. Thank you po so much. Thank you, mga boss. Thank you very much. Alright. Alas 7, this is ay sa atong oras. Ano yan natong mga gahi nga balita? Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoff Jr. Aniana ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Pulutong manho! Ang mga gahi nga balita. Hatod ka na to sa Cherry C. Cherry C, calcium ascorbate with Camu Camu extract and zinc. Ay, power kayo na. Camu Camu extract
Agtula mo Ay. ito. Cherry C katong kamo-kamo extract. I-search ninyo sa Google. Tanawa ninyo na. Ha? Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay o sa atong lawas makapapiskay. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Ana-ana sa mga pharmacy sa Misamis Grabe na Oriental, kadaghan parmase. I-voice over na lang ako ugma. Halos tanang parmasya sa Cagayan de Oro na ang Cherry C. O ganyan ito mga detalye. Napalikan. Ang usa ka kalabera sa usa ka tawo sa baybayon sa Opol, Misamis Oriental, katunga lang ubukog gikan sa hawak padung tiil na anod og dunay gisuot nga shorts. Suma sa kapulisan sa Opol, kini ang construction worker nga si James Damanon nga naligo sa suba sa Makasandig, Cagayan de Oro, di pa lamang dugay. Biktima missing ni adto pang Disyembre 5 miaging tuig. Patay ang usa ka lending collector human gipusil dahil gisunog sa Arakan, Cotabato. Biktima nga si Jeric Uyangunin Ferolino. Sa inisyal nga investigasyon, gikan ang biktima sa sitio Katiao diyang gipusil sa wa pa may mga sospek. Gidala po dayon ang patay lawas sa biktima suok bahin dito sa gibubuan og gasolina dayong gisunog human gipusil. Patay ang usa ka 10 anyos ka bata sa barangay Tamugan, Marilog District, Davao City. Biktima si Jaylor Donya nga gitigbas kaduha sa ulo. Sospek ang 52 anyos nga Francisco Yap nga napatay sa human nanigbas sa mga moarestong pulis. Kamol pa ang investigasyon sa motibo sa krimen. Patay ang usa ka mga lider sa Abu Sayyaf sa Languyan, Tawi-Tawi. Sospek Alcam Ujaman Hadjail nga nanlaban sa mga moarestong pulis tungkol sa kaso kidnapping for ransom. Sospek na lambigit sab sa gun for hire sa Sulu ug Tawi-Tawi provinces. Patay ang usa ka sundalo human na aksidente sa dalan sa barangay Sugilon, Siayan, Zamboanga del Norte. Biktima si Private Jemar Cajes nga nakasakay sa iyang motorsiklo. Sa inisyal ng investigasyon, posibleng nawad-an o kontrol ang biktima sa gibanayong motor sa kurbadang bahin. Padayong gipakita sa kapulisan ang responsable sa pagpatay sa 6 anyos nga batang babae sa Patag, Bagong Taas, Valencia City, Bukidnon. Biktima si Maylab sa ita nga namising og pipila ka adlaw aya nakita nga gilubong sa usa ka basakan sa syudad. Suma ni City Administrator Hinaro Cadigal Jr. dunay cash reward kung kinsa makatudlo sa sospek sa pagpatay sa makaluluoyng batang babae. Giaresto ang kapitan sa Marang Lungsod sa Sumisip, Basilan tungkol sa kasong pagpatay. Sospek si Jameron Ajijon nga gidako pinaagi sa usa ka orden di aresto. Sospek ito long pagpatay sa usa ka negosyante niadtong 2005. Gi-extend sa Davao City ang liquor ban taman Marso 31 ning tuiga. Pasabot, bawal gyapon pagpabaligya o pag-inom-inom sa ilim ng makahubog sa syudad. Tumong niini nga makunhuran ang ihap sa COVID cases hatod sa pagtagay-tagay. Alas 7:21 sa atong oras. Grabe sa itong gipatay kay si paningil sa utang. Gidabdaban pag yun. Kondolin sa pamilya. 7:21 sa itong oras. Medyo gloomy pa ang palibot. Ito na po ang buwelta ni Art. Ladies and gentlemen. K-pop na yung jacket bar do. Kay medyo flower ha. Binatanan. Jed Arthur. Courtesy of Jed Arthur. The 3-time KBP Golden Dove Awardee, Mr. Art Bunha Jr. Siyempre kini mahina hatod gyapon ka nato sa Cherry C. Cherry C, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makabalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Ang bitamina nga giendorso mismo sa doktora nga espesyalista nga gwapa. Good morning kanimo, Doc Cheryl. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Ana-ana sa mga nag-unang pharmacy. Accountability by Istin Tadeo. Baby. Kung dunay nabuhat nga kalapasan, ang ibang resignan, nahimo kining hisgutanan, labi na sa mga netizens, kinigi sa usawan. Kini human mag-resign isip contact tracing czar si Baguio City Mayor Benjamin Magalong.
dito sa party nga nakasarong nakabarong. Doon ay mga miuyon og ni saludo. Sumala nila panalag sa kini nga opisyal sa gobyerno nga naa sa pwesto nga moangkon sa kasaypanan og kabalo maulaw sa binuhatan. Apan ni atake sab ni mga kurawan. Suma nila, pakitang tao para makakuwag simpatya sa publiko o makalikay sa kaso sa marana sa ubang mga trapo. Hilason po ninyo. Kinsa may mga mirisahin diya nga sa gobyerno sa ilang pagkapulpol, mura po mong perpekto. Kung kita na sa pwesto, dapat timan ang duha ka aspeto. That is accountability and responsibility. Suma pa sa iladong author, best-selling author John Maxwell. A leader is the one who knows the way, goes the way, and shows the way. Time. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe good kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di bastard maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Bloated, constipated, o kung may problema sa pagpagawas sa mga hugaw, mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Mulimpyo sa atong mga intestines, mutangtang sa mga toxins, excess fat o uban pang mga hugaw nga nagadala sa mga sakit nga hypertension, diabetes, cancer o daghan pang uban. TCK, the King of Colon Cleansing. Cleansing na, may weight loss pa. Kami mo dayag sa aking nadahigon, umabati ko sa aking batikuson. Oh, Bati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok, kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Alright. Alas 7:25, balik paghapon rin sa atong Guy ni Bay Kauban ng Hilas King Bernie Bitok-Bitok. O kang inyong sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Balikan muna natin ating poll question of the day kay pa-implementar na ba ugma Pebrero 2 ang atong kailangan naka-car seat na mga bata o mga 12 years old below. Kailangan na dili na ipalingkod sa tubangan sa mga sakyanan. Yan. Ang niingon nga dapat man i-implementa, 84% niingon nga dapat. Oo. Kay para safety sa atong kuan. Ang 12% mingon nga, 12%. pwede ba na sa bakon unta? Dili. Dapat palang literacy lahi, ana day, wa mi pakialam kay wa mi sakyanan, ana day ito dapat. Ana. Alright. Mga Dili ka kagahi. Nini nga February 1, pinaka-unang adlaw sa Pebrero. Oo. Doon na kami ipaila-ila kaninyo nga di basta-basta nga klase nga Bag produkto. ulan ako gi-play ang ilang bagong komersyal basi nakadung mo na. Saan na? Oh, sa to? Ha? Aha, yes. I-play na to usapan nila bagong commercial sa tawag istorya kami. Dyan lang. Ako ipaklaro sa inyo nga atong bagong komersyal. Basing nabaguhan mo ba na? Unsa to ha? Si Dawi? Eto, makinig. Samta, Constipated, o kung may problema sa pagpagawas sa mga hugaw, TCK, the King of Colon. The TCK mga kagahi. Usa ka produkto karon sa merkado nga usa ka fruit and vegetable drink. Alright, ang nisikat na tungod sa nutrition nga ginahatag sa atong lawas. Gawas niya na ga-repair o ga-detox kini sa mga cells sa atong lawas. Ilabi na kining atong colon. Importante kini. Dakong tinay, the large intestine. Yes. Or tungol na sa Bisaya. Mura bitaw ka na kung imong kitchen, ka na imong lababo ba na sa ilalom. Sometimes, sige na itong kaon, naginay mga mabilin diya. Amo nang kailangan hinluan ginakagahi art. Nakamedisin ba ako sa una? Ba? 1 month lang. Kabalagi ka na. O siyempre,
makakasama natin ngayon via Zoom ang Sales and Marketing Officer ng produktong The Colon King. All the way from saan ba to? Bacolod? Bacolod ba to? All the way from Bacolod. Oo. Maayong buntag sa imo, ma'am. Miss May Fernandez. Good morning, Miss May. Yes, good morning. Maayong Maayong aga. buntag, maayong aga. Mayong aga. Uy, ako sa Bacolod. Ay, Basta mga taga Bacolod, magaganda pala talaga. Ay, siyempre. Sinasabi Ibig yung sinasabi natin. Beautiful girl. Welcome Miss May sa ating programang Gahi ni Bay. Ano ba sa Bacolod yung gahi? Yung parang... Tig-a. Ha? Tig-a. Tig-a. Oh, Tig-a ni Bay. Tig-ag di Bay. Tig-a ni Bay. Oh, ganon. Miss May, welcome sa ating Yes. programa. Pag-usapan natin. Ang produkto niyo po ay talagang tig-a. Alam Yes, niyo, tig-a. ikwento mo nung nasubukan mo pare. Ha? Alam mo, siyempre binigyan ako nito. Nag-try ako nung the other night. Ni Sir Paul. Sir Paul. Masarap pala to sa sa malamig na tubig, sir, no? Oh, Shake gawin mo, juice. shake. Tapos pag inom ko, Oh. kinabukasan, Ah. malinis. Oo. Grabe lahat. Pag-usapan muna natin, ma'am, bilang unahin natin itong anong meron itong The Colon King, no? Na ito ay bago nyo pinakilala ito sa pamamagitan ng ating programang Gahi ni Bay. Unang-una, salamat din sa tiwala, malakas na ito sa merkado. Correct. Ha? Sa online. Luzon, Visayas, Mindanao, lalo na sa online na market ninyo. Pag-usapan Yes, natin, ano bang meron nito? Anong edge nito, ma'am, na sa dami ng mga lumalabas na mga supplement na para sa colon? Anong meron sa The Colon King? Okay, so ano yung edge? Kasi kung titingnan mo kasi pag sinabi natin colon cleansing, ang dami-daming colon cleansing din sa market. Okay? So siguro ang pinakamaganda pag-usapan natin kung ano yung function ng ating colon. Sige po. Actually hindi lang po yung colon ang target ng ating PCK. Okay? So ang target niya talaga ito is ang ating gut. G-U-T. So, sino si gut? Si gut is a group of organs that includes our mouth, stomach, pancreas, liver, gallbladder, small intestine, large intestines, and rectum. Ito yung long tube na dito nag-uumpisa sa ating mouth at nag-i-end sa ating rectum. Okay? Okay. So rectum natin. Okay. Ito yung mga bagay na hindi natin pwede matagalog o mabisaya, Rectum. English. Pero sa gay linggo lang, sa evil. Ayan. Pwede naman po, di ba? Pero iba din ang term sa Bisaya, iba din sa amin sa Ilocos. Oo, kaya nga, wag na tayo, ma'am. Kaya Tagalogin na lang natin ang English para maintindihan ng lahat. Sige po. Okay? So, colon is a part of our large intestine. So, ito yung final part of our digestive system. Kumbaga siya yung finish line, no? Kung nagsa-start yung gut natin sa ating mouth, ang finish line niya is our colon. Kaya napaka-importante ng colon. So, ito also known as a large bowel. So, ang ginagawa niya, pinoproseso niya yung mga waste products ng ating katawan para i-prepare niya for elimination or i-prepare niya para ilibang na ng tao. O di ba? Sa Tagalog yun, iba yun. Masaya na sila nun. Masaya sila nun nung libang. Masaya sila nun. Tayo nalabasan, sila nasiyahan. Ganon. Sa Tagalog. No? Opo, Iba-iba sige po. talaga. Tapos po, yung bang, Yun ang trabaho ng colon. So, bakit kailangan malinis ang colon? Bakit kailangan ma-detoxify? Okay, so bakit kailangan malinis ang colon? It's because siya ang nag-contract, di ba? Siya yung nagpupush ng mga waste product natin. So kung hindi maganda ang kondisyon ni colon, so walang may magpupush ng waste products natin para lumabas sa ating katawan. And it causes constipation. Okay? So pero hindi lang constipation kasi minsan yung iba nagde-dehydration din. So yung constipation at saka yung dehydration is also sign na madumi yung ating katawan or madumi yung ating colon. Yan ang pinaka-importante talaga. So dapat meron tayong regular na colon cleansing para malinis ang ating katawan. Ano bang ideal na ma'am? Ideal na pag cleansing? Kailangan ba every day or every other day or every week? Ano bang ideal? Okay.
Kami, nag-recommend kami ng 21 days. 21 regimen. days. 21 days regimen. Yung, kung gusto mo mag-cleansing ka na, di ba? Mag-cleansing ka na, kailangan itodo mo na. Kasi kung titignan mo, ilang taon ka na ba ngayon, di ba? Sa ilang taon mo na ngayon, araw-araw kang kumakain, umiinom mo ng kung ano-ano dyan, hindi ka naman nag-cleansing. Okay? So itodo mo na, 21 days straight. 21 days. Total cleansing. Parang 21 gansalot lang yan, Tol. Tama. Oo. Parang ganun na. So 21 days, straight mo na para yung mga na deposit or mga matagal na stock dyan sa atin, di ba? Kasi hindi ibig sabihin na kung nagbawas ka today, nagbawas ka mamaya, yung inilabas mo, yung kinain mo. Hindi nga. Nung nag-try nga ako, ma'am, nung tinignan ko, parang 2018 pa yun eh. Nakinain ko. Nakalabas. Oo, diba? Miss May, Oo. ano bang meron sa TCK? Ang daming ingredients okay. dito. Na ito That's a ay very maganda good sa question. colon at hindi lang sinabi mo kanina na hindi lang para sa colon pero halos from head to foot. Yes, from a gut natin. Diba? Oo, so yun ang pinaka-importante. Kasi may kung mga titingnan- vegetables pa eh, no? Yes. Kung titingnan mo kasi, our digestive system, ito yung tinatawag natin na full of surprises. Ang daming sakit pala na dito nang gagaling sa ating gut. Okay? At ang pinakamaganda, kasi napakaganda po ng ating ingredients. It is a combination of fruits and vegetable. Meron siyang psyllium husk, mga kagahi. Mga kagahi. Psyllium. Meron siyang Psyllium, psyllium tama. husk. Oo. Yung psyllium excuse me, Miss husk May ha. na yan, Yung meron yes, sa market, psyllium lang. Tama? Yes. Pero ito dito sa inyo, maliban sa psyllium, ano pa po, ang dami nito. Ano ba yung... Yes po. Meron siyang psyllium husk, insulin fiber, meron siyang chia powder. Na yung tatlo na yon is very known talaga sa pag-flushing, no? Sa pag-flush out or pagwalis ng Pampalinis mga... talaga ito ng ating bituka, no? Yes, especially our gut talaga. Ito talaga yung naglilinis na. Nature brooms ang tawag natin dito. Okay? Not only high fiber content, but also meron siyang mga green leafy vegetable which is very good as nutrients din sa ating katawan. Ma'am, isa-isahin ko lang muna ha. Ito, psyllium, di ba? Yes. So ito, pag gamitin mo ito siya, kasi nung sinubukan namin, kailangan hindi mo siya patagalin kasi parang lalabas agad siya na parang magiging gel na siya, no? Yes. So kailangan na after na ma-mix agad or i-shake mo, inumin ka agad. Tama ba ako? Para doon sa tiyan mo siya Mag-shake. mag-gel Doon siya form. mag-grow. Okay. Tama. Ano Kasi ito? psyllium husk, kagahi, psyllium husk kasi, pag minix mo siya sa water, si psyllium at sa water, pag nagkita sila, it will form into jelly. Pag matagal siyang ma-expose sa air. So you need to shake mo siya. Pag sinake mo siya, dapat mabilisan at malakas. Kasi Ano to? magiging Meron malapot pang siya. inulin fiber. Yeah, inulin fibers also high fiber siya and chia powder. 'Di ba? Indian naman yung pot. chia Ano yan, ma'am? seeds. Ang alam lang ni Bernie, yung pot session, ma'am eh. Iba yun. Indian pot Indian tamarind. Tamarind. Okay. So Kasi meron ito yung siyang- lasa na para sampalok, na matamis. Yeah. Kasi it's a combination of lemon, green apple, meron siyang guava, at meron siyang tamarind. So parang Ano yun ang tong ma'am? mapipil mo Garcina Cambogia. Garcinia Gambuja. Garcinia Gambuja naman is the one na naman siya nag-burn ng mga cholesterol and fats. Uy, Uy! maganda sa atin to. Maganda. So, kung si Bernie ang magiging Pwede endorser pala nito, nga. ma'am, dapat kunin mo, Miss May, bilang Yeah. sales and marketing specialist ng The Colon King, kunin mo waistline niya, ma'am, para makita yung before and after. Sige, before and after. Before and Merong after. barley, Before may and leaf powder, Meron pang malunggay. may malunggay, Very good, and ha? chlorophyll. So, Chlorophyll. very green. green apple. Yes. So, na-notice niyo mga kagahi, di ba, nung ginamit niyo siya, very green siya. Na minsan pag sinabi mo, pag talaga nakita mo na very green yung iniinom mo, parang kaluod. Ay, kaluod, maniuy, no? Pero pag tininkman mo siya,
super masarap siya. It's because At of the combination ang of The Colon green King- apple and guava. Oo, at Okay. ang The Colon King walang sugar kundi stevia ang gamit nyo. Yes. Plant-based lahat. Natural sugar from the plant. Stevia. Safe na safe sa aming mga diabetic. Oh, Yeah. sa mga safe na ganyan. Wow. Ito, Diabetic ka pala, ito. Gahi. Sikat na ito, ma'am, lalo na sa Visayas, no? Yes po. And most parts of Luzon. Ngayon, Actually, Luzon, ini-introduce. Visayas, and Mindanao. Nationwide. Oo, ito. Ma'am, ito ba available na sa Cagayan de Oro? Yes po. Available na po tayo sa mga pharmacy. Sa Okay? pharmacy. Yes Ano, po. Oo. maliban so, sa- Cagayan de Oro. Kung sa mga interesado, ma'am, habang tinitingnan mo yung listahan mo dyan, sa mga interesado, paano ba nila, if they want more information about the Colon King, saan ba kayo makukontak? Anong page ba ang puntahan nila? Anong website ba? O anong cellphone number? Okay, sige po. Our products are available siya sa mga pharmacy. Mamaya i-voice over na lang kasi marami siya. Marami sige po. siya. Especially sa Cagayan, Bukidnon. Cagayan, And nationwide po, available po tayo through COD, cash on delivery po tayo. So, i-deliver po mismo sa inyong doorstep. Wow. Visit lang po tayo sa ating TCK page, TCK Cagayan. Yan. TCK Actually, Cagayan. TCK Cagayan. Actually, ang dami-dami pong available page dyan sa So kahit sa anong ating page, ma'am, basta may TCK, they can order yes, there? TCK. Oo, you can order there at tapos meron po tayong mga train na mga admins doon na sasagot sa mga tanong nyo. Iga-guide po kayo kung ano. Ito ang hotline ninyo, number. ganun. TCK hotline number. Pakita natin sa ating screen. 0955-1849108. Again, Ayan na. 0955-1849108. Yan ang The Colon King CDO hotline. Yes. So itong hinahawakan ko ngayon, kagayat, usan ni sa ka-box, 7 sachets. Yes po. Tan 7 10 grams. space, yes. Oh, yan. So kung 21 days, dapat Three boxes. tatlong boxes araw-araw. After 21 days, Miss May, pwede na siyang once a week, ganon? Okay. After 21 days, pwede na po siya as needed. No? As needed. Yung mga parang feeling niya, ang dami-dami mong kinain ng mga matatambang ka, ang dami-dami mong mga nakaing unhealthy food. Pero napakaganda, meron ka talagang regular na colon cleansing. So pwede mo na siyang twice a week or 3 times a week. Safe pa rin siya. Kasi fruits and vegetable lang po tayo. Okay? Miss And May. FDA approved po tayo under food registration. So ibig sabihin, FDA pagkain approved po tayo. tayo. It's a functional food. Functional Yan. food. Very nice. Miss May, Yes. panawagan po natin sa lahat ng ating mga sumusubaybay, mga tagapakinig, lalo na sa ating mga followers, mga netizens na nanonood sa atin ngayon, na Okay. imbitahan nyo po para sa bagong produktong The Colon King. Okay, sige po. Sa lahat po ng ating mga netizens dyan, no, sa pandemic na yon na very important ang ating kalusugan. Isa yun sa mga natutunan natin during the pandemic na pinakamahalaga pala ang ating kalusugan. Okay? So kailangan lang naman very timely kasi last Friday, 'di ba, ang guest ninyo is yung vaccine. So while waiting for our vaccine, kailangan nating build ang ating immune system. And 70% of our immune system, nakadepende po siya kung paano natin tinitake care ang ating gut. Okay? Alright. So colon cleansing, siya talaga play a major role sa ating health dito. So build a very strong immune system through colon cleansing. Kasi ang ating TCK, this is not only colon cleansing but also cleansing with nutrition kasi complete na po siya with vitamins, minerals, enzymes at meron po siyang probiotic and prebiotic. Okay? Alright. Yan. Maraming SRP pala nito. Magkano salamat. pala to? SRP ng isang Ang box. SRP nito, ma'am, magkano po? SRP natin po is 885 sa ating mga pharmacy. And you can also order if you want a COD, 885 pa rin siya. Free shipping tayo. But you can, pwede nyo din po siyang bilhin per sachet sa ating mga pharmacy. Available po siya sa ating Pwede din per sachet pala. Yes, Okay. kasi
tayong Pilipino, mahilig tayo sa tingi di ba? Try mo na. tingi. Pero ang pinakamaganda talaga, wag mo nang isa-share, i-box mo na. Kasi Yes. kalusugan mo yan wag mong tipirin ang Correct. kalusugan mo. Correct. Okay. Tandaan mo the Kailangan late ko to. Cory Aquino died of colon cancer. Correct. Yes. Tama. Oo. So, mga ganyan. Kailangan Ay, ko to. Dami kong nakain next time Miss May, pag-usapan uli natin yan. Imbitahan ka uli Yeah. namin ha. Itong Sige po. mga hindi magandang hindi ka nais-nais na mangyari sa ating colon. Correct. Kapag hindi Tama. natin nalagaan, ha? Yes. Abangan niyo po yan si Sige. Miss May. Magiging regular po siya dito sa atin monthly. At araw-araw, maririnig niyo na ang The Colon King sa gahi ni Bay. Miss May, Maraming salamat po. Madamong salamat, Gid. Madamo man na salamat. Gahi ni Bay. Gahi ni Bay. Bay. Ano ulit sa Bacolod yung gahi ni Bay? Tig-a. Tiga. Tiga ni Bay. Tiga ni Bay. Tiga ni Bay. Maraming Tiga salamat ni po. Bay. O, i-play ulit natin yung The Colon King. Yes. Alas 7:43. Hilas King, Ang i-endorso karon The Colon The King. Colon King. Alright. Bloated, constipated, o kung may problema sa pagpagawa sa mga hugaw, mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Mulimpyo sa atong mga intestines, mutangtang sa mga toxins, excess fat o uban pang mga hugaw nga nagadala sa mga sakit nga hypertension, diabetes, cancer o daghan pang uban. TCK, the King of Colon Cleansing. Cleansing na may weight loss pa. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe good kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Gusto ko na lamang ang imong mga giaha. Upaya kinindughan ko ano nili akong maskama. Unsa may hinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason, imo akong gibiyaan. Oras! Daghang salamat sa The Colon King. So ang Hilas King, endorso ang The Colon King. I-try rin yun ako na. Guwap. Timing ngayon, daghang ko yung nakaong kagapon sa birthday ni Lingling. Daghang salamat dahil sa mga ni-surprise ang asawa. Wala pang imbitar ng gawas. Makaunsa to sa tiyan? Maka-cleanse. Kanang mga dugay na nimo diha, tingala ka pag bawas nimo. Manggawas sa mga remote control, mga kutsara, tinidor. Di bata ang magawas. Kailangan ng colon ba kay kanang inyong mga tinai. Dili na. Hindi nyo na. Bulwa. Daghan ang bulwa. Ha? Daghan ang bulwa. Unsa na colon? Kuha man na butangan naman na sa tubig. Aga nang sa tanom na imong giingon. Sa tawagan na sa kon. Patch. Ha? Yutan ko lang. Eto na po tayo para sa ating gugmang giyahak serye. Dito yatid sa atin ng Miramax, Miramax, Miramax. Biramax Capsule, mas gahi, mas lami. Good kagahi. Brad, ang Biramax day, Brad.
Ayaw pagtikog birama kung medyo hubog na karana kay wine. Why pulos? Oh, medyo Pero, sa react. may pikto gyapon. Mapikto pero di kaysa Ang problema, ako real talk niya kay di ko gusto po nga maula masinyong maglamlam-lamlam ko istorya daw. Di man lagi dinur. Na-try birama. Kapag laman. Gigay siya ang problema imong lawas di kaya. Wala, medyo luya. Tapos kung busog sa kay kabran, tapos saya ka magbiramax. Ulahin na. Wala gihapon, di kapon ka ano. So kailangan siya zero stomach. Sakto lang, mas better galing ka ng empty stomach condition. Tapos ang imong itulak, Brad, mas lamig yun. Brad, Zero, why sulod yun, wala gitawa. kung gusto ka mas paspas ang effect, Brad, init. Pwede nga kanang tsaa, coffee. Mas 5 better seconds, siya. 5 seconds, epekto na. Kaya ma-dissolve man sa diretso, mas paspas ang iyang effectivity. Unay dapat imnon kung kadali kung iyang asawa maabutay. Ayaw ng bugnaw. Kay dugay ang kuwan sa... Dugay ang epekto. Kasi nakatulong na lang mo. Buntagan na yun noon. Basolon ba yung Bernie? Ako pa yung mabasa. Sabi mo, mabakba ninyo. Sus, ginoo ko. And dagan salamat. Ano sa hanggang manggihak? Sugod karon Pebrero ay atid sa atin ng The Colon King. Colon King? Gusto ka na eh. Dijunta ka ng isa ka box. Sample Kaya barag hugaw na kinay mong tinaiba. Gusto na Pati ko. mong naong hugaw na. So far sa ako, dili kay ko mo prove kung dili na ko matisting. Kabalo na sa kapaminsi ka mo adli ba? Di ka mo to? Malisod kay baga, lisod ka mo testimonies ka mo tuuran kung wala ni mo na. Sabi nito si tagaan ka. Sa pa. Nakatunag ka sa ako, brad. Nakatunag ka. May nagika mo adlib, ha? May nagika mo adlib. Alright, sige. Bigyan tayo ng ano na ako hingan. Bigyan na, abi na bigyan ng jacket. Dede. Kagapon, birthday niling, dagang ko yung nakaon. Ta kami mga diabetic, di ba? May pilit. Mo ni tama ako ni Isa Gonzon 21 days. Ayan, nakakaon pa yun ka pagka tungang gabi eh. Para gwapo yun. So kung hinlo akong tinai, magbiramax din ko. Absorb ritso. Guba yung dingding. Malain pa. Ang imo da nga malipayon ni mong asawa. Belated happy birthday, be. Kabala ka nag-order siling para sa inyong tanan. I love you, be. Pero ato kwanta. Ipapaulin ako si nanay. Pero ato nag-challenge na kay paspas kay kamumumo sa imong dagway. Oy, huwag pa ninyo nakita nga mong pinaka-latest na ano. Basta mo na to. Video. Yan ay, dagang kay Adlibay. Wala tayo kong oras ay. Dear Kagahi Bernie o Kagahi Lito. The Hard Bernie and the Hard Lito. Naman ay ka-inspiring ko. Yep. Sorry. The only way to achieve the impossible is to believe it is a possible. Unsa daw? The Sige only daw. way Sige. achieve. Sige. The only way Achieve. to achieve. No, wala man to. Mo gani, the only way to achieve. Sa Bisaya. Walay laing dalan nga magmalampuson. The impossible to believe it is possible. Ang imposible nga ang pagbilib, imposible. Itago na lang ko sa pangalang si Sarah. Just call me, my name is Sarah. Silingan naman eh. Nangisilingan sa. Morning babae sa unang hinungdan, hapid ko nagkutlo sa akong kinabuhi. Oy! Ako daw si Sarah. Just call me, my name is Sarah. Kabulo ba ka na may kanta na? Sarah. Si Sarah. Forever will be. Ay, si kanta na kay dagal na ba tindahan, nagsara ka ron. Nakoy kalibin partner nga itago nato sa pangalang si Kaloy. Just call me, just a live-in partner, the name is Kaloy. Nagminahalay mi? Always be loved ones. Pero wala siya trabaho. Kaloy is no work. Pero nakita na ako nga grabe kayo siya mo trabaho. Mo maningkamot.
I see in my eyes, Kaloy is, what do you mean kamot? Very hardworking. Very hardworking. Waiter Bob, very hardworking. Gabi pa rin kamot. The very handsome. Si Hans. Kamot man, Hans. Hans. Uy, ano yan na ito mo? This is the starting of Love Life. Uy, bangon dia! Bangon dia! Si Paon, bangon dia! Agay! Sige lang katulog, sige padakwa na muntian ba? Na disconnection notice sa si Palco. Ha? Napag-disconnection notice sa Morisco. Kita lang balay nga duha ka bukang kuan. Supplies kurente? Supplies kurente. Kailangan ito ipatas kay natay amigo sa duha. Napay disconnection sa water district. Yang sa katubig, unsa man na? Pueblo sa Pueblo. Kadagan mas bayron nun ay kisamok pa kaya na. Itulog na na. Unya. Nakita nimo dagang kita bayro nun? Unya, ikaw sige po kag katulog. Pangita po pamaagi po na makatrabaho ka. Ang importante nagminahalay ta. O sige, itry ni naglinya ito si Palco na imong gugma dito kung dawaton ba na nila. Sagdi na. Sige ka lang kiyod, sige kiyod. Pero why? Nagkayod mangyapon ko. Ani lang ba? Okay naman niya itong panangigugmay lang. Niundang bagi kong eskwela, nisibat bigos sa bukid para lang gin mo uban nimo kay nagsadsabi ka na kong mga nindot ha. Niingon ra bagyog ka nga. Yan ra bagyog ka nga. Ako'y hatag tanan. Para sa imo ha. Ingat bitaw ko. Unsa, wala ako gihatag. Unsa may gihatag nimo? Abi ko ba ingon pa nga dito ta sa akong kuan kondo. Kondo sa mo kagaral? Kapangit ane. Kondo bitaw ni dire unsa man ni? Kondo sila kagpalit og kondom. Kapoy na kay ni pangita bag pamagi pod lang pangita po pamagi lang. Sa pa may mo pa may nigabot nato karon. Sa pa may Ato, pangita to sa mga amigo. Apil-apil ka ng kuya. Pangita na sa mga kuya sa Eagles. Dili kay apil-apil meeting inom ra gihapon. Gamita po na imong connection dia. Sige man mag-meeting mi atong miagi. O gali sig meeting gastuan lang ta pero wag kay na daw dia. Hapit na progress lang. Pangitag tabang ha? Pangitag tabang ba? Mato kasi mo mga amigo, mga kuya, bisag tanan mga organisasyon nimo. Katoy mo gisul lang nga Sputnik gang kana. Tanan mga grupo sudli na tapos pangitag like trabaho dito, ngitag connection dili kay sige lang kag tulog. Ako na dumduman. Naday ko'y kuya nga nahalublakan. Kinsa na? Tos balo lang ba? Kinsa na kato nadungog ang mudangang barangay captain sa Banula? Kato. Asa ka na sa nga partido? You just Sparsky Senior ba? Asa to itong may katong nagpatuhan nga naanod sa bahaan kuan mga itik? Naman na sa bagong grupo karon. Asa man? Hagdan sa pagtagak group. Unya makataba na nimo. Tako di si katabang lang. Sige, kung nga naman galing. Alam na diri. Ay nalang ilang ay. Halang ikaw na diri. Nagandam ko dek udong. Udong lang sa takaron. Pero lami man na. Unsay pare sa nang udong lang? Nay kape ra dito. Nay udong, nay kape. Sige, gibutang na nung nagkasukar. Ang kape lang? Ang udong, para tamis ang udong. Pero ay kabalaka, kay naman po na isagol tinapa. Ang udong? Ang kape. Ay, tinapa. Naglutaw-lutaw eh. Pero kung nag-brewed yun ako na siya. Ang coffee? Ang udong. Brewed udong ang tawag ana niya. Samantaong ka. Pero dagan kay ahos ana akong gisagol para mas lami po siya. Ang udong lang? Ang kape! Gibutangan ako dagan ahos! Oga, in fairness, pure Arabica, gibiyayang beans ana. Ang coffee lang? Di, sa udong. Sakto lagi ni karon nga drama lang. Straight kay lang. Gilutogin ako na sa kalha. Ang udong lang? Ang kape, sa kalha ako. Sige, yapi pa ako. Dagan pa na nasa termos. Ang coffee lang? Ang udong. Okay, basta nagit kayo lang yan. Mas tira grabe na gini karon lang ba? Sige kayo, may galay na. O sige na, lakaw ha? Sige na, ako lang pa kayo, wala tayo kong oras. Sige na, lakaw na dito. Lagi lang. Lakaw na. Lagi lang. Sige lang. Ana, dito ikaw bandri sulod sa studio nga usap po sa mga na-shutdown sa MOR. Kung kamo gimingaw ni ini mga kagahi. Oo. Atangin ninyo kana siya sa tuang mga special edition sa gahi ni Bay.
Tsaka na yun. Saan yung segment yun, Brad? Sa MR, Brad? Tungod kay grabe, kusog pa kayo na yung segment yun sa MR. Nakalamat. So, gidala na to diri sa home radio. Lagi mong segment nga. Kutaw Kusyon! Oy, good morning day. It's a privilege nga ako. Welcome, Master Poppy. Master sa Poppy! Thank you. Radio. Thank you. Bye. Thank you kay gadawat gyud yung mga laos nun eh. Ako. Laos pero dakong status. So, again. Actually, kabalo ko nga i-kuan gyud ko ninyo ni i-guess gyud ko ninyo dani. Dugay ra ko nagulat-ulat. Kano sa mo ko nila i-guess sa certified guy kamay? Ano wala man gyud ah? Humok manggug ka? Humok gyud ay. Kulang pa ka sa kuan siminto. Partner na lay kulang para gahi. Hi day ko sa mga kuan nato. Hi everyone. Shoutout. Ikaw basa sa mga shoutout. Oy, mga shoutout na doon ni gimingaw na ko kuan ba sa mga greetings. Si Joy Martinez, always na siya si Ma'am Joy Martinez. Presidente na sa mo ang fans club. Tama, always. Gahi president na si Joy. From the United States of America. Yes, sa Baltimore, USA. Grabe, Baltimore. Gertz Jewel, hello. Si Neil Monreal. Dayon si Catherine McLean, hello. Happy Monday daw sa ato tanan. And God bless si Ma'am Sheila Mi Mascareñas. Familiar. John Bert Sinadjan, hello sir. Sir Bern, Sir Art daw. Happy birthday sa akong brother George Sinadjan. Tapos si Lawrence Kylo, si Sir ni Fritz She Wabe. Kanipod, isingit na ko. Siya sa maayong buntag, mga kagahi ni Bay, keep safe, all greetings from Don Carlos Bukidnon. Wow. Good morning mga taga Don Carlos. Mga namin dia. Uy, dagang kayo mga magandang dilag dito. The brethren from Lake Panimaloy Lodge number 230, the nobility of Aguila Signers Bukidnon, more power, gikan kang Noble Attorney Toto Cavalida. Yan. Si Ma'am Jing Jangaw. Hangaw. Hangaw day. Hing hangaw. Unsa lugar bunjok ka bunjok mo na bunhok mo na hangaw. Ana. Oy, atong balikan 83% ingon nga oo dapat ang car seat nato nga i-implement na gina siya. Willing sila. Willing sila nga mo kan. Letter B, dili 11% lang. Depende sa dagway sa bata or ang uban way pakialam kay wa sila isakyanan. Wa sila elan ng kuan. Master Poppy ha. Brian Lucky, good morning nimo dia. Bugnaw kayong panahon ha. Sakto kayo magbira Max. Istorya nimo Noble Brian. So Master Poppy, ato na yun sa dre. Labi na kung nakita yung mga special nga mga edisyon na Guy Bernie. No? Daghang gimingaw magud nimo Master Poppy. Kabalo ko. Daghan sila mga wala pa to na minyo sila. Unya. 4. Amo po din ipakita Master Poppy kay happy na ba February 14. Mo nang igawas ka na mo karon. Ay, salamat kayo sa inyong tabang no dako kayo tabang sa among pamilya. Siyempre kita igo nga panahon magkita-kita na po kita. Ugma pohon, timani nga ang katauhan nga dunay gahi nga baruganan may mahitabo kalambuan sa atong katilingban kini ang sulugon sa kanginan Art Bonhoc Jr. Og timani nga ang bana nga gahi sa uban din nagyan mulingay. Uban ni Master Poppy. Timani lang ninyo nga wala na. To extra nimo so na extra nimo. Timani lang ninyo nga ang tao nga mabaw dali ra makutaw. Og kini ang gahi ni Bay. Gahi ni Bay. Gahi sa balita. Gahi sa kalingawan. Home radio time. It is now 8 o'clock. Karambola sa DWIZ. Programang